ang napakainam na pamumuno ni Miss Gemma Belga. Ma'am, salamat po for choosing Bignay 2 Elementary School. Sana inyo pong mabahaginan ng ganitong kaalaman. Ayun din ang pasasalamat ko po sa ating siya pong naging daan kung paano maisa sa katuparan nito sa naging estudyante din dito before. Ang ating napakasipag at mapagmahal sa paaralan na ngayon ay kasama na rin namin sa hanap buhay. Isang guro sa Lutucan National High School, Senior Department. Ano po ma'am? So, salamat po ng marami, Ma'am Mina, Razon. Salamat din po sa aking mga kasamang guro dito sa Bignay 2. Salamat din po sa mga magulang na nagtiwala na ang araw na ito ay ipagkaloob sa paaralan upang matuto ang kanilang mga anak. At higit sa lahat, salamat sa presensya ng bawat mag-aaral sa grade 6 na excited at handang matuto ng teknolohiyang ito na ituturo sa atin. Thank you so much and welcome to Bignay 2 Elementary School. Sa mga estudyante po namin dito sa Bignay 2 Elementary School, napakapalad nyo na kayo ay napili na maging recipient ng programang ito ng Technological University of the Philippines. Ang hiling ko sa inyo mga anak ay inyong angkinin yung kaalaman at gamitin ninyo sa hinaharap at lalo na sa pagtutong ninyo sa mas mataas na paaralan. Itong kaalamang ibinigay sa inyo ngayon ay maging kapakinabang sa inyo at kayo ay maging handa sa lahat ng hamon ng advancement ng ating technology. So, pagbutihin nyo pa at lahat ng natutunan ay gamitin sa tama. School. At natutuwa rin po kami kasi kahit na nasa planning stage pa lang ang yung preparation, meron na nga, sabi nga po ni Mina, plano rin daw po ninyo or nasa-suggest po kayo na magkaroon din po ng training, teachers training para po sa ating mga faculty. Bahala na po si Mina, si Ma'am Mina doon kung paano niya po i-coordinate. Pero willing po kami na magbigay po ulit ng another training. Mas maganda po kung halimbawa mas malawig yung oras o kaya araw para mas in-depth study po ang gagawin natin para doon. Now, natutuwa po ako at nabigyan ng oras ng mga bata na makibahagi sa activity na ito. It's a good move because you'll acquire knowledge and skills in this activity. May nasa inyong pangunawa sa basic computer operations, IT trends, PowerPoint presentation, at saka po yung paggamit ng Paint. Ilan lang po yan sa mga Microsoft applications na meron. Di lang yun, pati ang inyong art skills, ma-enhance sa seminar workshop nito. Kasi dito, magkakaroon mga bata, after o during the time ng inyong training, yung workshop, meron kasi kayo, harap kasi kayo sa inyong mga respective laptop, meron kayong gagawin ng mga activity na gagawin na ibibigay ng ating resource speakers. Now, gagawa kayo ng, mamimili kami ng 3 pinakamagandang nagawa na proyekto mamaya doon sa PowerPoint presentation at saka sa Paint. Yun, pagbibigay ng recognition mamaya ang ating mga resource speakers. Bakit nga ba kailangan natin malaman ng mga ito? Ito'y para sa preparasyon sa susunod na antas, yung tinatawag nating high school. Since ngayon ay nasa grade 6 na kayo, ang susunod na antas ninyo or level ay high school na, yung first year high school. Dahil sa high school, mas malalaman pa rin or mas malalim na kaalamanan ang inyong aaralin. Sana, pagkatapos sa training na ito, madagdagan ang inyong kaalamanan at kasanayan hinggil dito. Sabi nga ni Kuya Jason, ayan, sabi ni Kuya Jason, tandaanin nyo to mag-aral ng mabuti at magsanay upang walang palo kay nanay. Muli, isang magandang umaga sa inyong lahat. Malaking bagay yung participation ng graduate program students
as I said a while ago, hindi ko ina-expect na mabilis na mapapacilitate ito, maika-conduct natin with all the help and eagerness ninyong lahat. From the committee chairs down to the committee members, di ba? Tapos, nakita ko rin kung papaano sinalo ng ibang committee chairs and members yung mga kakulangan na hindi magawa ng ibang naka-assign sa mga committee chairs and members. At natutuwa ako tungkol doon na makuha nila, maka-acquire sila ng knowledge and skills about this seminar natin. Kahit na short span of time lang, I believe with their eagerness also, alam ko't meron sila makukuha kahit papano. Maraming salamat sa inyo guys. Though meron tayong mga ibang kasi nakita mo naman, di ba? Last 2 weeks natin ng preparation, maraming mga hindrances, andyan mga walang pasok, merong bagyo. But then, yun, with the aid of ICT through net, nakakapag-usap tayo. I believe this will be a success.